thank you guys for subscribing on my channel. At Kenyo ako. Ang ating YouTube channel, magpupunang yan mga amigo, amiga, gamay pa lang ang ating subscribers, siguro more than 200 people like to subscribing on our channel. Mag-vlog yan mga amigo, amiga, kung mayroon man nga mga bagay seems interesting, hindi man natin over, but because we have limited and not so good equipment, hindi mayad ang world kang ating video hindi mas klaro kag shaky, pupurahin yung gamit natin mga kaibigan. But anyway, we are making the most of what we have. Ano lang ay rigyan ng so we are just happy that every time we can go out, we are favored with a nice ambience of the surroundings. Alright, matisting na dyan kaagi. Okay, here we go. Alright, medyo maalaw-lao. Okay, kita mong agi ka sa kamotor dyan sa biyak, medyo dalam, medyo lao. And by the way, ang gamit natin ng action cam kadyang hapon, anak migo ko, ana ni migo ay gin paharam na anay kanakan gin patistingan. This is a Supremo 4K. Kaga naka 2K ang atin nga resolution kadyang tinion sa atin nga pag testing kadyang action cam. Alright, okay, there you go. Nice balancing.
combination kang ating sprocket kag pinion, low speed banget nga bahulakan nga guma. Okay, sitio Pantaw Lirigaja. Pantaw, malapos kita sa Suong. Yan, ngapon sa na. Agyaw ka nang. Sitio Pantaw. Aja. Good job. Ayan. Una aja rough road. Pero rigya lang hasta. Kauna mo diyang dala rigya. And this is a less traveled road. Angad nga rigya aja sa Sitio Pantaw. Alright. May nakahablang nga kawayan. Dito pa siguro ro kumahabol. Meg, ngapon Meg. Agyan ako ngapon. Sitio Pantaw. Ang left pangto sa may Bunglo rigya madito kita sa Suong. Rigya mas kita kadyang iba nga mga bigo natin nga bikers nag-agi mga nga medyo rolling ang diyang dalan. May dulog, may tupad, good for biking to perspire you. Naraman ka dyan nga hapon yun tistingan ko ang relieve apps. Ginbutang ko sa cycling ag bukundi sa motorcycling ang feature kang atin nga lagaw ka dyan nga hapon ay sa motor cycling mura pag rehistro ang insaktong ruta natin sa anang tracking video naga shortcut na
So rigya bisan na motor ang dala natin, gibutang natin sa cycling. Talaga natin kung ano ang guwa na sa atin nga relief apps. So kamo dyan kung nagalagaw kamo, listingan nyo ang free apps kang relief. Aba, malaw-lao. Alright. Sige mes, una mes. May isang kadaraga rin ang motor. Pag nabadayan sa lao, magagi. Basi matumba niyo nga motor. Okay, survive. Alright. May angkas pa. Tapos may tricycle pa. Okay, kita mauna. Salamat. Malao-lao ko ang galirya kung nagururan. Hanggang dalan lusot sa may sityo Soong, alin sa may Pantaw. Very secluded place. It's nice. It's a peaceful place. Kung yung gusto natin yung mga feel kang lugar nga ginapangita natin. Maraya sa mga kabalayan, bukod sa tao. Okay, dagtagi sa may binit eh. May sa tengah lao. Okay. Lao. Alright. Our time now is past 5 in the afternoon. Okay. Descending. Kakahuyan, pero diyan sa bus may balay-balay. Umo sa mga kahoy mahogani kag may tipulungan. Ang region sa ubos may mga taramnan. Mo dyan may region yan pagko sa may ubos. Big mango tree. Sa sityo Soong. Right now rigya kita sa may the Hilltop Heaven.
Hilltop Haven or shelter, not heaven. The Hilltop Haven. Ang entrance kung adult 40, children 30 pesos. Amo diyang gate na. Amo diyang rules nanda. Kung gusto kamo mag-agtorya sila. Mayad nga po na. Sige manay, thank you kita. Malagaw lang ko jaliwat maka simpur mata. Okay, this is the Hilltop Haven. Kanami ka lugar. Amo tong tagiya si Manay Diding at istorya Diding Galwego. So kanami nga lugar. Alright. Yan nga po. Okay. Amo jarang sitio Soong. Malinang lugar. Yan nga po la. Pamiyong-iyo si Lola. Sa Takamnanan. Okay so daw ra pag tinirigid.
Barangay San Pedro ng San Jose. And we're going right. Madisyo Gitargas may bye-bye. Bisita Gitarga. Alright, this is it. Okay. Alright. Ngapon. Okay, medyo na-guot kita. Pero kanami sa taong. Okay. Let's go. Okay, shoreline trip. Medyo maburbunbun. Pambutan talaga. Alright. Okay. May kalat. Okay, there you go. The beautiful sunlight. Sunlight sunset rather. Malinaw ang tubig.
Alright, nice one. Okay. Ako dyan back to sa may Esplanade. Naga mo dyan kinakonstruct na ta. San Jose Esplanade. There you go. So beautiful. Nice strolling here. Namin magbiyahe sa Binigang Baybay. Woo! Yes. So good. Wow. Magandang buhangin. Yan. Alright. Woo! Yes. Medyo madapol-dapol ang baras pero kaya. Naka 4th gear. Yes, whoops. Hello. Next, selamat Mega. Dyan sa babaw na murang Esplanade tinatawag na.
Okay. Lambayan ta. Okay, survive. Alright. Okay. Egg. Okay. Alright. Hapon. Rasa nag-paborito dyan.
nag-uota.